Ibang Ano, dating dahil mga dating Oo. So yung dimensions, any dimensions, sukat, length, depth, and width, apply only within the context of physical reality. And so cannot be ascribed to Hashem, God, the source of all creation. Although the Torah and the prophets will occasionally refer to God, in this context, these are only metaphors employed. Metaphors lang lahat yan. Employed to allow us to comprehend certain aspects of godliness in terms we can relate to. The Rambam explains the metaphor of place. Place. Okay? Pag sinabi mo kasing measure, dimension, place, kasama na yun. Kasama na yun doon. Kung saan yung kaharian niya, kunyari. Metaphor. Kung saan yung trono niya. Pati place. No? Time. No? Lahat. Metaphor lang lahat yan. Kagaya akin yung sa Book of Psalms na the throne of God is in the heaven. Ano? Yes. God is seated on His throne in the highest. Meron So, bang upuan doon? Di ba? Walang trono, wala. Ano lang yun? Metaphor. Sabihin, symbolic. Simbolo lang para meron lang yung isip natin, merong Media ka lang. may makita. Pero sa totoo lang, walang trono doon. Wala. Walang silya. throne, walang upuan, walang damit. Walang damit ko, walang nara, Walang kahoy. walang kahoy doon. Wala. Walang plastic. Walang karpintero ron para gumawa. Oo nga, di ba? Sino magagawa ng ano? Di ba? Ibig lang sabihin nun, ang Diyos, may siya yung nangunguna, parang hari. Di ba? Na parang may trono, pero wala naman trono. So metaphor lang lahat yan. Yung nasa Bible, binabasa ng mga tao. Nililiteral nila no? Oo, nililiteral kasi ng Kristo Alam eh. niya. Oo. Sa jeep po, meron po ano ba? Pagsabi, Bayomer, Adonai, El Moshe, God said to Moses, Yan. So, ibig sabihin, may bibig. may bibig. Di ba? Nakasulat Nakasulat sa Bible yun eh. God said. Tumushe. Pag sinabing God said, bang may bibig yun? Di ba? Ano eh. God said. So, kaya doon sa pelikulang Ten Commandments, may boses. Oo. Thou shall not have other gods before me. Magano yung apoy, nagsusulat. Ganun. Tulong din ano. Di ba? Sa jeep po, meron po ano isa. Kaya si siyempre, di ko, Islam po Lord. Oh, siya lang ang Lord. Sabi, King of Kings. Lord of Lords. King of Kings. Lord of Lords. Ang dami po lang, wow, ang dami po lang Panginoon. Lord of Lords. Lord of Lords. Ano ba yun? Nakakalito. King of Kings. Ang dami hari, ano? King of Kings. Dami. Sa lahat ng mga concept na yan, pag-usapan natin, are only applicable to material being. Dito lang sa mundo yan. Yes. Material beings lang. Pero kailangan gumamit ng human language. Okay, God said. Pero sa Sa totoong nangyari, ano nangyayari? ha? So, sa ano lang, intellect lang yon. Intellect lang. Intellect lang yan. Yung pusa, titigan mo. No? Pag titig mo sa kanya, tumingilasan ka na. At niya, meow. Wala namang sinabi. Walang sinabi. Pero nag-meow lang. Sound lang, meow, meow.
may mapipick up ka eh. Oo. Anong sinasabi? Pwedeng tubig, pwedeng penging pagkain. Kain. Di ba? Pwedeng gusto kong umihi sa labas. Oo. Di ba? Sabi sa akin, walang isip ang hayop. Oh, sabi ko. Sabi ng mga nagsabi sa'yo, di ba? Walang isip. Ha? Sandali lang. Hindi ba pag tinawag mo, lalo na yung alaga mo, Yung mga trained na. train mo na, alaga mo, tinawag mo. Halika dito. Oy, Patay ka nun. Batya. Oy. Tango, halika. Pupunta, di ba? Maalis. Pag sinabi mo, umalis ka dyan eh. Wala. Tumatakbo rin. Tumatakbo, umaalis. Lalayas din. Walang isip yun. Pag sinabi mong shit, di ba? Uupo. Umuupo. Di ba? Di ba? Uupo nga, shit, di ba? Oo. Kumain ka. Kain. O, di ba? Ito pagkain. O, walang isip yun. Oo nga, mali sila doon. Wala talaga. May intellect. Meron. Miski na hindi mag-ingay eh. Pag tumingin lang sa'yo, meron ka na mapipick up eh. May sinasabi na agad eh. Energy, force, marating sa'yo. Pipick up mo. Ganon din to. Ganon din ang nangyari sa kay Hashem. Mose. Kay Mose, tumingala lang siya eh. May na-pick up na siya. May darating sa kanyang word. May darating na kaisipan. Oo, kaya ang hindi mo na pwedeng masabihin ng ibang language yun kung wala eh. Paano mo sabihin na, kunyari, may sinabi siya na-pick up niya, walang walang salita. Paano mo sabihin Hindi mo pwede sabihin, daramdaman mo siya eh. Maramdaman? Iba naman yun. Hindi rin pwede. Narinig niyo mo siya? Hindi rin pwede. Wala mo siya narinig eh. Wala eh. Paano? Ang matindi rin God spoke no Mose. Sabihin mo sa Israel, gumawa ng cheat-cheat. Tapos lagyan ng blue. Paano yun? Paano yun nalaman Wala namang salita. Gumawa ka ng cheat-cheat, lagyan mo ng blue. Sabihin mo sa lahat ng Israel, gagawa ka ng cheat-cheat. Paano yun na naisip mo? Ano? Diba? Dumarating eh. Parang pusa nga, diba? Bibigay ng message. Yeah, totoo yun. Ganun. Intellect nga yun. Diba? Intellect. Malaking tulong din ang intellect, although nakakasira din. Hindi, tama lang yung ginawa niya Sen, talagang kailangan lagyan niya. Dahil kung hindi, makikita natin siya. Makikita natin siya. At magiging idolater. Idolater tayo. Idolatry lahat yun. Di ba? Makikita mo eh. Ginagawa, patay na. Gagawa ka ng mga estatwa, kung ano-ano, korte, kung anong korte niya, di ba? Kaya nilagyan ng intellect. On the 6th day, let us make man of image. Ganyan lang kayo. Divider yun eh. Divider para hindi mo siya makomprehend. So, lahat yan, mga salita dyan sa Bible, puro mga ano lang yun. Sa Chinese nga ang Diyos daw, dragon eh. Ha? Dragon. Sa China, gumagano yung dragon sa taas. Yun yung Diyos nila. Yun ang Diyos nila. Dragon. Grabe. Diba? Sa China. Dragon yung Diyos. Iba pa yung dragon sa Buddha. Yun na yun ang Diyos nila, yung dragon. Dragon sa Diyos sa langit. Sa China. Sa China. Di ba may Diyos sila? Ano ba Diyos nila? Di ba Buddha rin? Hindi. Alam ko Buddha eh. Yung dragon parang representation lang yun. Ng Diyos nila. Lang isang siguro attributes o godliness, no? Nila. Parang dragon. Dragon. Pero actually, yung mga incheck kasi, Hudyo rin yan eh. Anak ni Ham yan eh. Anak ni Ham. Anak ni Noah, apo ni Noah. Yung Libayatan bro. Kasi ang Libayatan, ahas yan na malaki. Na pag tumayo, lampas sa ocean. Kalahati lang ang ocean. Hanggang dewa. Tsaka lumilipad. Yun na yun. Yun yung dragon nila. Yung Libayatan, ginawa nilang dragon. Pero hindi ganun. Sa Talmud, hindi ganun ang itsura ng Libayatan. May pakpak, may paa,
Oh, hindi dragon eh. Hindi dragon. Sa Inchik, ginawa lang dragon. Ginawa yung dragon. Pero, ano ba talaga ang totoo? Ano yung tsura ng dragon? Ganun ba talaga? Huh? May dragon Isip dance din pa nga yun. sila eh. Libayatan nga yan eh, pero hindi nila nakuha talaga. Pero libayatan yun. Ba dalawang klase yun? Behemoth. Behemoth Sa naman Job. panlupa. Panlupa naman. Kasi laki ng bundok. Libayatan sa dagat. Behemoth kasi laki ng bundok na hayop. Oo. Yung likod niya parang bundok. Parang Oo. pagong. So Mm. kasi laki ng bundok. Behemoth. Yung nga si King David, di ba? Lumalakad yun. Nakaupo sa bundok. Oo. Biglang lumakad yung bundok. Kala niya nasa bundok siya. Kala niya sa bundok siya. Tapos naglalakad yun. Naglalakad yung bundok. Oh. Yung pala yung behemoth. Oh, Behemoth. Grabe. Libayat na naman sa tubig. So, although the Torah uses nagamit itong metamorphic, metaphoric, hindi, anthropomorphic, uses these expressions at times to describe God, they must also be understood as metaphor. Hindi lang anthropomorphic. Anthropomorphic na Oo, sa metaphoric. language yan eh. Human language yan. Pantao, lingwaheng pantao at saka lingwaheng symbolic. Symbolic. O may Metaphoric. sinisimbolo. Yan. Tama. Dalawa. Intindihan mo yun? So, yung pag-create nito ng mga nilalang, beings and everything, kinreate din niya ang time. So, was that time created before the creation? Di ba akin nung isa, yung ikaapat na araw, Oh. nilikha na yung luminaries. Sinabi ng Torah na ito na ang naging pamantayan o yung pananda ng oras. Yung araw, yung buwan, yun ang naging pangsabi ng oras. Yung luminaries. Season, time and season. Well, more specific is every creation, pag na-create, kunyari, light. Pag sinabing light, kasama na yung time doon. Water, kasama na yung time doon. Air, kasama na yung time doon. Sabay. Matter and, time and matter. Oh, time and space. Space pa yan kasi wala pang matter. Nagkakaroon ng nawawala ang space pag pumasok na yung matter. O kasi matter occupies space. That's right. So time, So nauna yung space, time and space. oh, isa yun. Tapos saka sinabing let there be planets. Let there be stars, saka lang nagkaroon ng planet. Sabay na yun. Pag create nung, hindi niya naman sinabi let there be time. Wala. Wala eh. Basta sinabi niya let there be water, nagkaroon water. Oh, hindi Na niya let there sinabi be luminaries. let there be space. Wala eh. Wala. Ando na yun. Ando na. Saka yung darkness na Kasama na yun. Kasama na. Pag-create ng mga hayop, mga isda, Simula na yung time. ando na. Kasama na yung time doon. Sabay na. Pati dagat, pati vegetation, pati Shabbat. Oo, di ba? May time na yun. O nung ikapitong araw nga, di ba? Seventh day na. Kasama na ang time doon. Create na rin ang Shabbat with time. Yung pagpitong revolution na ng mundo, 7 days na. Una, na-create time, pag-create ng matter, time and space. Pero nauna gabi. Ha? Una Oo, gabi. laging naman. Una muna gabi. Madilim muna. Wala pa namang light eh. Diba Kaya nga sinabi let there be light. Kasi walang light eh. Puro dilim lang. kaya unang gabi. Unang dilim. Ando na yun. Kasi Ando na yun. kasi sa ordinaryong tao, kapag sinabi,
Makita tayo sa isang araw ang nasa isip mo agad, umaga. Di ba? Magkita tayo sa Huwebes, isip mo. Huwebes ng umaga, di ba? Hindi ka naman pwede magkita sa gabi. Hindi, sa Hudyo iba. Pag sinabi, magkita tayo sa Huwebes, gabi yun. Gabi. Kasi pag lagpas ng 6 o'clock, Huwebes na yun, ng Miyerkules. Di ba ngayon? Bawa ngayon. Linggo. Mamayang alas 6, Lunes na. Hindi, sa bilang ng oras, una lang ang gabi. Pero, meron ding distinction ang gabi at saka Oo nga po. araw. Pag sinabi mong Huwebes, siyempre, nasa isip din nila na hindi naman tayo pwede mag-meeting ng alas 12 ng gabi, di ba? Tulog na tayo. Pagod na. So, usually from, usually 9 or 10 ng umaga hanggang mga 6 o'clock bago magabi. Pwede yun. Ganun ang nasa isip ko ngayon. Okay? Time is also a creation. Kasama na yun doon. Time is a record. Ito, maganda. Time is a record of changes. Changes that occur within our world. Ano yun? Ano yung sinasabing changes? Changes? Yung mga weather siguro, yung tagulan, tag-init, season, winter, spring, summer. Ano ba? Festival, Ang dami. festival, birthday, kamatayan, Ano ba? Sabbath day. Oh. Ang tinutukoy dito sa changes nito, creation. Creation. Meron ka nang nasalit doon sa binanggit mo. Pero, second day. Kung lalawakan mo pa, lahat ng bagay dito may changes. Lahat. Whether nakikita o hindi nakikita, may changes. Ngayon, ang tanong ko, ano ang nakakapag-change? Bakit nag-change? Saan nagmumula ang changes? Sino ang nagtitrigger ng change? Ano ang nagtitrigger ng changes? Yung spirit. Spirit. Okay. O spiritual forces. So, yung spirit, ano ang ginagamit niya para mag-change? Life force. Ang tanong ko ano ang ginagamit niya para mag-change? Siya ang nagkukumanda. Ang spirit ang nagkukumanda. Ano ginagamit niya? Para mag-change? Example na lang, yung buwan. Yung buwan, Naging quarter moon. hindi. Kaya niyang pataasin ang tubig. At kaya niya rin pababain ng tubig. High tide, low tide. Di ba? Anong ginagamit niya? Buwan nga eh. Buwan ang ginagamit ng spear para tumaas ang tubig at bumaba ang tubig. So, direkta yun from the sphere. Direkta na yun. Utusan niya yung buwan. Direkta yun. At direkta rin sa atin. So, from the buwan, direkta rin sa tubig. Sa tubig, sa atin, lahat. Hayop, plants, lahat. Kaya nag-change. Nagkaroon ng change. So, yung paghati ng tubig, sabi nila, so, naisip ni Museo na, okay, dito tayo muna sa tabi ng Red Sea, hintayin natin ang low tide. Low tide, Pero, there are many Kasi nakatawid. Low tide na, tawid na tayo. Hindi yung sinabi yun. Yung low tide, high tide, ano yan? Kasi maraming mga
opinion or suggestion na drugs. kung talaga nangyari doon sa Red Sea, no? Yun ang pinakamalapit. Oo. Low tide. Pero, tingnan mo naman to, sabi sa Talmud, Kagiga, sabi doon, actually, ang unang gumana dyan, yung east wind. East wind. Kasi ang east wind, ang takbo ng east wind, magmula sa east Pakaliwa. to west, east to west, east wind. Pag So, nung pinalakas niya Hashem daw yung east wind, nahati yung dagat. Ang ginamit east wind. Pero sinabayan ng low tide. Kasi, hindi, ibang ano naman to, explanation. Hindi ito splitting na nag-divide, naging wall ang ano, hindi. So gumamit na ng Apat na wind is west, north, south. north, south. So ginamit is Oo, east wind ang ginamit, and then saka nag-low tide. kaya naging dry yung Yung, naging mababaw talaga yung nilakaran nila. oo. Kasi kung, Kaya natuyo yung ilog, nakatawid sila. oo, dagat. kasi kung low tide, high tide lang ang gagamitin, tagal. Matagal yun. So ginamit din doon yung hangin, ang mga wind. sinabayan din ng hangin. Tandaan mo, lagi magkadikit yan eh. Oh, yung Water at saka wind. di ba? Lagi nasa ibabaw yan. Earth, di ba? Yan. Kaya nga sabi doon, God was hovering over the The water. surface, the wind of God. No, di ba? Pero hindi naman siya. Yung Holy Spirit yun. So, yan ang changes. Yan ang cause ng changes. Actually, ang cause ng changes talaga, the sphere. Pero, anong nakaka-cause sa sphere na mag-change? Yung circular movement. Doon sila kumukuha ng power. Power po. Parang energy. Ikot lang na ikot yun. Pabilog. May power yun eh. Oo, pabilog. Meron siyang inherent. Parang centrifugal sinasabi mo. Ayun. May centrifugal power yun. So, gagamitin lang nila yun. Basta ikot lang na ikot yun. Tapos nagkakaroon ng mga spiritual forces yun. Energy. Doon na yung sasakay. Oo, nasa kayo. Pati mga bagyo doon na galing. Lahat. Pati araw. Kaya ang bagyo paikot din eh. Ang nagkukos ng heat at saka cold, yung Yun din, Oo, sphere din. Kaya nagkakaroon ng heat at saka cold. Kaya doon galing lahat, sphere. Yung ang bagyo, pag itinignan mo sa camera, bilog eh. Yung mata ng bagyo, bilog eh. Bilog na gano'n, parang S, di ba? Yeah. Galing, no? Sphere yun. Grabe. So, it does not exist before the world. Yung time. It did not exist before the world. Kasama na. Sabay. Nung nilikha. Came into being only with the creation of the world. Di sabay. So, nung sinabing let there be light, na hindi naman sinabi. Hindi naman sinabing let there be light eh. Sabi dun sa Bible. And God said, let there be light. Sabi ng Diyos, hindi naman salita yung Diyos eh. Let there be light. Hindi naman sinabi let there be light eh. Walang gano'n. Basta naisip lang ni Moses. Noong unang araw ay nagsabi ang Diyos pero hindi niya sinabi let there be light. Pero hindi niya sinabing let there be light. Pero nagkaroon ng ilaw. Lumitaw na lang bigla yung ilaw. Sinong gumawa nun? Ang Diyos ang gumawa nun. So yung sinasabi. Yung let there be light, expression na lang yun. Para sa humans. Para sa tao. Para sa bata. Para sa kayo mga bata, maintindihan nyo, sinabi pala ng Diyos, magkaroon ng liwanag. Pero hindi niya sinabi yun. Pero hindi yun lang talagang sinabi niya. Hindi niya sinabi yun. Wala naman siya bibig. Wala mang narinig si Moses na boses eh, no? May bibig pa siya. There below. Wala. Walang ganun. Sa sine meron. Sa sine lang yun, saka sa comics. Comics, sine, Sa mga Superbook, di ba? may kumakanto, may tumiruman sa... Naintindihan mo, Joshua? O hindi lang ang nakasulat,
Di lahat na nakasulat na sinabi ng Diyos. Hindi sinabi ng Diyos yun. Basta sinabi lang ni Moses, sinabi ng Diyos. Yung teacher mo, sinabi ng teacher mo na, nakita ko ang Diyos. Hindi niya talaga nakita ang Diyos. Baga, meron lang siyang naisip na parang nakita niya ang Diyos. Narinig ko ang boses ng Diyos, pero wala kang narinig na boses. Sister po. Hindi po dito. Ah, sister. Ayoko po Ay, ang dolatar mo nito. Oo, totoo yun. Tama ka ron. Ay. Hindi nagsasalita siya. Pero may sinasabi. Oo, pero nakakapag-communicate sa propeta. Paano maintindihan ng ordinaryong tao yun? Hindi nagsasalita, pero may sinasabi. Paano mo rin? Ikaw si Marcio, malakas pa yung Tanong mo, maliit pa to, pero ang tanong niya, paano yun? Hindi niya alam, nilagyan na siya ng divider. Nilagyan ka na ng divider na hindi mo siya maintindihan. Ano po yun? Kailangan, Yung divider. Yung utak mo, yung intellect mo, yun ang divider. intellect, yung understanding mo, yung pag-unawa mo, yung pag-intindi mo, Yun ang hadlang. yun ang hadlang. Para lubusan mong makilala. Kasi, nilagay niya yun dito. Kailangan hadlangan niya para malaman niya kung talagang totoo ka o hindi. Kung magtitiwala ka. Magtitiwala ka sa kanya na hindi mo siya nakikita. At maniniwala ka sa mga propeta niya, kagaya ni Moses. Na nakakarinig ng boses niya, na wala namang boses. Kagaya nga sinasabi ni Brother Mike yung pusa. Wala naman sinabi, meow, pero gusto mong tubig, gano'n. Gano'n. Wala naman sinabi, pero may na-pick up ka. Diba? Yung sa Pilipino, pag sinabi ng Pilipino, diba? Ang sabihin sayang, diba? Wala naman sinabi, pero Walang sinabi. Diba? diba? Gumanon. Alam ko na. Diba? So Hashem God exists above the entire concept of creation. Above. No? The entire concept. Above the entire scheme of creation. He is never changing. He is never changing. And constant. But constant. Sige nga, paano mo intindihin yun? Yung never changing, hindi siya nagbabago, andun lang siya. Gumagalaw ba siya o hindi? Pag ibig sabihin ko nung gumagalaw, ano mo ba? Siya. Hindi, unahin, in English ko. Nakalagay dito eh. He is never changing. Hindi siya nagbabago. Constant. Ibig sabihin constant, steady, tuloy-tuloy, walang tigil. Ang tanong, gumagalaw ba siya? Physical ko yun. Ano, pag gumagalaw, Mag-isip ka muna. Banat ka ng banat eh. Hindi mo naman sinasabi mo. Hindi mo naman iniintindi yung tanong ko. He is never changing. Pero lahat ng creation niya changes. Baka gumagalaw. Gumagalaw, nagbabago. Nagbabago lahat eh.
Kaya nga, Nagbabago lahat. Everything. ang tanong siya ba? Kagaya Oo. natin. Gumagalaw ba siya? Nagbabago ba? Gumagalaw ba siya? Kung tatlong ilalagay mo akin sa intellect niya siguro gumagalaw. Bro, ganito yun eh. Pag gumalaw siya, merong nagpagalaw sa kanya. Kaya nga siya perskos eh. Perskos is not supposed to move. Walang movement yan. Doesn't move. Dahil siya ang nagpapagalaw ng lahat. Second cause, third cause, fourth cause. Hanggang sa pinakadulong-dulo ng cause. So, hindi siya gumagalaw. Eh, pag gumalaw sa kanya, pag gumalaw siya, meron nagpagalaw sa kanya. Parang ano siya, yung parang may nagsasabi sa kanya, huwag ka munang gagalaw. Tapos pag gumalaw siya, gumalaw ka na. May mas mataas sa kanya pag kagalaw. Oo, di ba? Ako ba? Oo nga. Kaya nga, walang nagpapagalaw sa kanya. Wala. Hindi siya gumagalaw. Kasi nga walang nag-uutos sa kanyang gumalaw. Andyan lang siya. Alam niya lang lahat. Saka hindi niya kailangan gumalaw. Hindi kailangan. Ba't gagalaw? Hindi mo siya nabuboring eh. Ayoko na rito. Saka hindi namimitig Gagano yung pa siya puwit niya. gagano. Wala naman siyang puwit na namimitig kakaupo eh. Ay, mapapagod siya. Walang Hindi mo siya ganun. napapagod, hindi naman siya naglalakad, hindi siya nakatayo. Wala naman siyang paa. Pag nakaupo siya, mapapagod din yun. Tatayo rin yun. Masakit ang puwit niya. Tatayo rin yun, di ba? Yung tanong, may puwit pa ang Diyos. Kaya wala, hindi talaga, hindi siya pwede. Basta't gumalaw, anything na gumalaw, kahit anong bagay gumalaw, ay may nagpagalaw. Tama. So, ganun pala yun. Mhm. Ngayon, susundan ko naman ang tanong. Hindi yun. Pag hindi siya gumalaw, tama ba yung tanong na hindi gumagalaw o gumagalaw? Mali. Bakit mali? Kasi hindi naman siya pwedeng gumalaw eh. Hindi kasama sa ways niya yung gumalaw. At hindi gumalaw. Hindi naman siya pwedeng gumalaw eh. Hindi rin pwedeng sabihin na hindi siya gumagalaw. Mhm. Kasi pag sinabi mong hindi siya gumagalaw, gumagalaw Kasi minsan gagalaw siya. No, it implies also na gumagalaw siya. Oo. So, implies na may movement. O may movement. Pag sinabing hindi siya gumagalaw, ibig sabihin, merong time na gumagalaw siya. O gano'n yun. Mali yung tanong. Mali pa. Di ba? Tama. Di ba? So wala eh. Wala talaga. I mean, any human language, whether philosophical, pinakamataas, di ba? Hybrid, whatever. Wala. Walang makakapag-explain. So Hashem, because of that, Hashem exists above the entire concept of creation. Above the entire concept of creation. So, He's never changing and constant. Never changing. Okay, question. So, kung hindi siya nagbabago, hindi siya gumagalaw, wala siyang damdamin. So, hindi siya nagagalit. Pero sabi sa Bible, nagagalit siya. Expression lang yun for human. Anthropomorphic. Anthropomorphic din. Actually, ang sinasabihan niyan, pagka narinig, kung nabasa mo yung ganyan, actually, ikaw yun. Ikaw yung pinapagalit. Pinapagalitan mo yung sarili mo. Ganun lang yun. So, pag sinabi ni Mose na, nagalit ang Tinatakot mo Diyos, rin yung sarili mo. saka yung mga tao. Yeah.
Huwag niyong gawin niya, magagalit ang Diyos. Wala. Pero hindi totoo yun. Pag sinabi mo na, hindi pwede magalit eh. Hindi tao. Wala nga siyang damdamin eh. Wala. Hindi naman tao yun eh. Ba't ko sabi magagalit? Hindi naman siya tao. Huwag mo na. Moksyon. Essential state of all created entities is non-being. Kasi ang being, ito eh, di ba? Body. So yung loob niya na hindi nakikita, non-being. Afterwards, their existence begins. Doon lang nag-exist yung kanilang being. Afterwards. Hindi kaagad. Kaya pag tayo namatay, kaya nilibing ngayon si Tony, di ba? Hindi kaagad aalis yun. Kasi 100. 1 year pa sa hanggat matunaw yung mawala. makain siya ng uod. Matagal yan. Mga 1 year daw yun bago maubot. Standard lang yun. 1 year. Pero, it could be Minsan, more. mas matagal. Depende sa composition mo. But, ultimately, it will come to an end. Magiging buto na lang. Yeah. Pero, lahat yon pati neshama, pati ruwak, pati nepes, wala lahat yun. Ultimately. So, ano yung bumabalik sa 4 elements? Yung earth. Yung body. Magiging earth. Magiging dust. Yung body. So, saan babalik? Sa dust. Sa dust. So, magiging Pag sinabing dust lang yun. Element. Isang element lang. May water yun. Kasama yung 4 doon, yung 3 ron. Pag sinabing dust, earth, kasama doon ng water, wind, and fire. Kasi basa yun. Basa pero tuyo. Kasi may fire. Oo. Pag sinabi mong earth, isa lang, understood na. Kasama yung 3 ron. Kasama na yung 3 ron. Pag sinabi mong fire, kasama na yung 3 ron. Parang tensipirot din. Parang tensipirot. Isa lang yun eh. Isa lang yun. Kasi pag bumagyo, hindi lang tubig yun. Oo. May hangin yun. May fire. May fire yun. May wind yun. May water yun. Water, earth, kasama yun. 4 elements pala yun. 4 elements yan. Tingnan mo 4 yan. Hindi pwede isa. 4 elements. Pero, not all will end up. Yun ang hindi alam ng mga tao. Not all. Will end up in what? Fundamental element. Hindi lahat ng tao? Hindi lahat. Hindi lahat. Depende sa ginawa mo rito. Paano yung iba? Hindi, kasi may 4 elements tayo, no? Kung anong nag-prevail sa'yo, prevail sa composition mo, because of your composition, merong magpiprevail eh. Whether heat or cold. Diba? Kung ano yung magpiprevail sa'yo, doon ka pwedeng bumalik. Yung pagkamatay mo, doon pwedeng kang bumalik. Pag sinabi kong doon ka pwedeng bumalik, siya siyempre rin mag-decide. Halimbawa, earth, bumalik ka sa earth. Bakit ka babalik? May purpose ka. So magiging tao ka ulit. Pwede. Magiging Adam ka ulit. Or pwede kayong maging lupa na lang. Or entity na bato. Bato. Pwede. Or dingding. Pwede. Or simento. Or tao. Pader. Pwede. Or puno. Or puno. Pwede. Or hayop. Hayop. Pwede. Hangin. Pwede. Pwede. Gusto mo maging hangin? Pwede. di minsan nasa utot ka, bro. Di ba? Hangin yun eh. At kasama ka sa bagyo. Kaya bihira yung bumabalik na Hangin. 4 sabay-sabay. Bihira. At saka hindi ka agad, matagal.
bago ka maging fundamental element, pwede kang Sabi mo nga, 7 tao, ano ba? 7 beses kang magiging tao. Sabi mo. Iba Patay ka naman. muna, tapos tao ulit. Reincarnation yun eh. 7 beses. Gilgulim, di ba? Pero pwedeng i-delay yun eh. Pwedeng i-delay yung gilgulim na yun. Pwede kang maging entity. Muna. Pwede ka rin maging uod, di ba? Pwede ka rin maging langaw, pwede ka rin maging Puno. pwede kang maging baka, pwede kang maging Kambing. something, kambing. Depende sa punishment. Maging aso, pwede. Depende lahat yan. Siya magde-decide eh. Yung opening. Sabi mo yung opening. Yes. Hindi, actually, ang concern dito yung time. Time, echo. Time na kinrate ni Hashem. According to Hashem, yung time. Yung time na yan is according to Him. Lahat yan, magtatapos yan sa Messianic era. No? Perfection. May time siya eh. May sarili siyang time. Wala siyang time. Pero meron siyang ginawang time para sa atin. Yan, ganun yun. Na pangkalahatan. Sabay-sabay. Kasi pagdating sa perfection, Messianic era, pero na lang, from now, hindi natin alam kung hanggang kailan yan. Wala tayong alam, di ba? Pero sinasabi na sa Talmud, sa ano ba yung kalimutan ko yung libro na yun eh. Pero sabi doon, pagdating ng Messianic era, wala nang batang lalabas. Wala nang mabubuntis. Wala nang away, wala nang gera, wala nang baril, wala nang away, wala nang mabangis na hayop. Wala. Wala nang patayan. So, nakikita mo na yun, yung time na yun, at saka yung time ngayon, Malapit na. hindi mo alam kung kailan yan. Yung time na yun, yung Messianic na yun, wala nang gulo, hindi na kailangan mag-isip. Hindi ka na nag-iisip nun. Wala na. Anong pa kailangan mag-isip? Para ano? Oo nga. Wala na. Kasi wala ka ng kaaway. Wala na yan. Anong pa mag-iisipan mo? Saka wala nang pagkain ba? Sabi mo? Walang problem. Walang problema sa pagkain. Wala nang problema sa pagkain. Kung gusto mo nga hindi kumain, pwede. Kung gusto mo kumain, pwede. Pwede pa rin. Kung gusto mo magkaanak, pwede. Pwede. Oo. Pero pag nagkaanak na, wala nang siyang na buwan. Wala nang siyang na buwan. Paglabas Saka ng wala bata, nang labor. wala nang labor. Paglabas ng bata, tumatakbo na. Parang baka na rin. Parang kabayo. Tumatakbo na yung bata, bro. Sabi sa'yo. Kasi ganun yung hayop eh. Pagkapanganak ng baka, tatayo na yun. Ganun. Lalakad na yung baby. Wala nang siyang na buwan. Ganun siya. Kinabukasan, tumatakbo na yun. Kumakain na, nginginain na. Naghanap na ng pagkain. Di ba? Yeah, ganun. Pero, sa nakikita mo ngayon, wala malabo pa. Kaya, pag nakikita natin yung mga Christian na sila Villanueva, naalaw lang yan. Sige, mag-ano kayo dyan. When evildoers tribe, ano yan? So that they may be destroyed forever. Evildoers, And the righteous flourish. and they flourish, it is because they will be destroyed forever. Kaya yung masasama, yung mayaman at sumasagana, They kasi will be destroyed wawasakin sila forever. forever. Ano yung sabi? Ba't siningit yung forever? They will be destroyed forever. Kaya hindi na sila mag-exist. Hindi na. Wala na. Parang bula sila. Hindi na sila babalik dito. Wala na. Yung pala yun. Yun. Magbubura na sila sa existence. Bulado na. Forever eh. Di ba? Forever. Parang All ginilit mo na sila. evildoers thrive like grass. All evildoers flourish. Nag-flourish. Diba? Nag-flourish sila. Na-polish. Diba? Mga drug lord. It is just, but they will be destroyed forever. Takot yun, no? Di ba? Kaya, huwag ka na lang maghangad mayaman, pagkayaman, wala na. Di na kailangan yun.
Basta may lugar tayo. Pag-aralan mo na diba? lang siya, Sen. Basta may bahay tayo na matitirahan. Kasi isipin mo na Pag-aaral tayo ng lang. Torah. Isipin mo na lang. Kung wala ito, hindi natin malalaman yung future natin. Ang gagawin lang natin, makikihalubilo na lang Oo. tayo sa mga Sa mga individual. fellowship. Oo, makikikompetensya tayo sa kanila. Oo. Kasi ang kanilang trust, ang kanilang punteriya, target, yumaman, So, pagpakarami. pakarami. Yeah. Pakayaman, di ba? Bagong kotse. Yeah. Bagong damit. Bagong sapatos. Kagaya ng be fruitful and multiply. Ano yan? Yung bang salita na yan, bro? What do you think of that? Be fruitful and multiply. Anong time yan, bro? Ibig sabihin, nung nabasa mo yan, hanggang kailan yan? Be fruitful and multiply. Nung nasa isip ko nun, habang nabubuhay ako, I will be fruitful and multiply. Nabubuhay yung katawan mo. Pag namatay na yung katawan mo, Wala na akong fruitful. hindi ka na fruitful. Hindi na. Patay na ako. Mali. Forever pala yun. Forever yun. Yan ang hindi alam ng mga tao. Ang Hebrew context talaga niyan, eternal yan. Lahat ng Torah, bro, eternal. Yung word. No time limit yan. Kaya hindi mo pwedeng basahin na history yan. Pag ginawa mo history, may time limit. Tapos na. May time limit. Kaya nagiging Old Testament. Kaya nilagyan ng New Testament eh. Ano bang ginagawa mo? Ha? Pinapawisan. Ba't hindi ka mapirme? Ha? Sige tuloy. Okay. So, forever pala yun yung... Oo. Kahit patay ka na, be fruitful ka pa rin. Yeah. Ibig sabihin, yung mga anak mo, dapat tinutuloy nila. Kaya nga, teach your children, your grandchildren eh. Oo. Correct. Tinuturuan mo yan. So, forever yan. Yan, ganda nga eh. Okay, magkaroon tayo ng ganito. Forever na to. Forever. Wala na yung katawan natin. May magpapatuloy. Correct. Meron. Lalo na yung video, tuloy-tuloy yan. Wala. Kahit wala na tayo, buhay pa Physical yan. na yan. Pero ito kasing knowledge na to, hindi namamatay yan. Maaaring pumunta sa ibang baby. Pupunta sa ibang baby. Oo, yan. na taglay na natin. Oo. Taglay pa natin yung... Pero hindi mo masasabi, oh, napunta ako sa baby na to. Hindi. Hindi Naging pwede. ano ko, naging negro mo yun ah. Oo. Si Mike Hanopol ako eh. Bakit ako naging negro? Ganon eh. Hindi mo alam. Wala kang malay. Kasi, yung nang nilagay ni Hashem na let us make man, you know, divider yun eh. Divider for us. Para meron tayong ang tawag doon, craving and pursuing God's knowledge. Nako mo? Kaya nilagay yung let us make man in our image. Divider yun. Yun. Ngayon, yung pag nalaman mo na unti-unti, di ba, nalaman mo unti-unti, may knowledge ka na. May knowledge ka na. Yun, yung knowledge na yun, sasama na yun. Later on, pag nawala na yung katawan mo, sasama na yun sa karamihan. Sa, hindi pwedeng explain ng words. Okay? Sasama na yun sa intellect. Wala nang identity yun. Wala nang Mike Hanopol, wala nang Arnold. Basta sasama yun doon. Wala nang pangalan. Wala na. Dito lang yung pangalan eh. Dito lang yun eh. So yun, yung knowledge na yan, yung ginagawa natin ngayon, mas marami kang napag-aralan, mas malawak ang mako-cover mo. Mas malawak. Kung cover mo yung
let's say, magmula rito Pilipinas hanggang doon, hindi pa rin masasabi yung place eh. Wala pa. Sa Example malawak. lang yun, example lang yun. Hmm. Pero, so wide ang knowledge ko, ang intellect, napaka-wide talaga. Para bang ikaw, yung Parang spear ka na. Oo, pagkamatay, spear ka na. Pagkamatay mo, ibon ka na. Ibon. Gaano kalawak to makatingin ng ibon ko? Malawak. Buong ano yun? Ha? Buong bansa na yun. Oo, nasa taas ka eh. Oo. Kitang-kita Ang mo laki na nun. lahat. Kitang-kita mo na lahat. Ganun. Ganun tayo. Galing ano. Ganun. Kaya, pilitin talaga natin, makahaba pa tayo. Oo. Habang may buhay pa tayo. Oo. Talagang mas malaking knowledge, mas malawak ang Oo. mararating mo. Ayun, walang kamatayan yun. Eh, eto meron. Oo. Wala. Galing. Tapos nito, wala. Tapos yung mga magulang natin na nauna sa atin, meron din silang mitzvot. May nabibiyayaan din sila. Matutulungan mo, pero Oo. hindi natin alam kung kaya mo silang isalba. Pero kahit konti may influence ka sa kanila. Meron, siyempre. Meron, kahit Sa mga mitzvot mo. Pero ikaw talaga ang concern sa sarili mo. Oo, sarili mo ang talagang magpapaano sa'yo. Pagpapalakas sa'yo. Perfect. So ngayon, mga ano, 5:30? Pwede pa? yung time, pwede mong sukatin yan. Masukat ang time. Kasi time yan eh. So, matter. So, pwede mong sukatin yan in units. Oo nga. Units. Paano? How do you measure time in units? Pwedeng by hours, by days, by weeks, by years, by decades, Ha? by centuries. Okay. Units, ha? Okay. Good. But more specific, ang pag-measure ng time in units is yung edad mo. Ilan taong ka na? Yun, yung pinakamatinding measure ng time. Yung edad mo. Ang controversial lang dito, ang dichotomy or ano yung word na yan? Yung sinabi natin maling pronunciation ni Dibikot? Hindi. Tingnan natin. Ano ba yan? Yung sinalita ni Pastor ba yan? Francis? Ha? Si Francis? Hindi mo tandaan. Tungkol sa time? Oo. Hindi. Tungkol sa dichotomy, ang hirap naman yun. Nagkamali siya ng pronunciation eh. Parang hindi mo tandaan. Hirap ano. Di ba? Anyway, that's one measure of Time. Time is your age. Pinanganak ka kunyari, 1946. 2018 na ngayon. Di ba? Pero yung pag-measure mo ng time by your age, kailangan meron kang idea ron, meron kang alam, meron ka pa rin memory sa lahat na yun. Kasi passion, pag inisip mo. Memory sa kung anong nangyari sa'yo, anong mga experiences, which is iba, hindi mo na matandaan. Di ba? Karamihan. Basta't natatandaan mo lang, 73 ka na ngayon. Di ba? From 1946, 73 ka na ngayon. Di ba? Kaya, kung nalalaman mong 73 ka na ngayon,
o kaya 60, whatever age you are, kung alam mo na, dapat, malalaman mo rin dapat kung anong nangyari sa past, meron ka ng idea ano mangyayari sa future. May parang typology o parang prophetic na ano mo, nakaraan mo. Pwedeng prophetic, pwedeng prediction, pwedeng Predictive. depende. Pero pero dito sa past mo, kung meron kang natatandaan na prophetic or prediction Na pangyayari. Pangyayari. Na parang nagsasabi kung ano magiging future mo. Oo, yun. Pwede yun. Yun ang magiging guide mo. Gaya mo, nung bata ka, naging seminarista ka, parang pinilit ng tatay mo na maging seminarista ka. Yun pala, sinasabi niya na in the future, magiging teacher ka pala ng Bible. Ng Torah. Oo, hindi ko alam. Diba? Hindi ko alam yun. Hindi natin alam eh. Diba? Destiny eh. So, nung bata pa tayo, dapat alalahanin natin yung mga ganung panahon. Na parang nagsasabi kung ano ka ngayon. Yes. Kung ano ka pa magiging sa hinaharap. Actually, isang bagay yun para maging settle-minded ka. Hindi, mag-strengthen ang kapit mo. Kaya siya. Oo, lalong titibay kasi parang nakita mo yung kamay niya sa nakaraan mo. Of course. Yeah. Parang, way. kumbaga, parang may calling ka na nung bata ka pa. Kaya tama rin yung nilagay niya na meron tayong memory. Kaya pala meron tayong memories. Meron ting loss of memory. Meron tayong nakakalimutan. Meron pa rin purpose yung loss of memory. Di ba? Hindi, no? Hindi yan. Isipin ko nga yun, yung mga... Oo, makakatulong yun eh. Sa mga... maintindihan ko yung ano... Oo, yung mga darating na araw mo. O kaya yung kasalukuyang na araw nangyayari. Diba? Yung pala, nung bata pala ko, gano'n na, meron na paiwatig. Meron na. Grabe, no? Which is dapat naman kasi same is the same yesterday, today and forever. So, hindi naman siya nag-change eh. magiging malaking tulong yun sa atin. Tayo nagbabago. Sa pagpapatibay sa atin. Tayo nagbabago, pero siya hindi. Kailanman natin, sa pagkakilala natin sa Kanya. Yeah. Kaya kung babalikan mo yung mga nakaraan, maliit ka pa hanggang sa ngayon, ang laking tulong. Ang laking tulong. Wala, naalala ko na lang yung mga mga pag-load ko sa Revolto nun, which is mali, di ba? Isang lesson yun malaki. Malaking lesson yun. Ang isa lang sa hindi ko makakalimutan natin, yung mga bata pa kami, mga ganyan. Mga uncle namin, nagpipinitensya. Tapos nung magpipinitensya, nanonood lang kami. Tapos, si uncle mo yan, ganyan. Tapos di maliligo sila, pagkatapos maliligo sila sa river. Tapos uwi na sila sa bahay namin, mag-iinuman na sila. Ang nasa utak ko nun, itong mga tsuhin ko na to, pagkatapos maglinis ng kasalanan nila, ito na naman, nagkakasala na naman sila. Yun ang pumasok sa utak ko nun. Kaya, sabi ko sa kanila, kahit anong kumbinsin nyo sa akin, hindi ko gagawin yung ginagawa nyo. Tama. Kasi alam ko mali yung ginagawa nyo eh. Tama. Diba? Sakripisyo. Yung sarili, inihiwa. Dudugo yung likod, hihiwain nga, pahampasin ng kahoy, gano'n lang. Hindi, May ganun ba dito sa inyo? Ha? Meron dito? Pag Mayo. Oo. May penitensya? Oo, sumayo. Dudugo talaga? Hanggang ngayon? Oo, sa amin, hanggang ngayon. Dudugo talaga? Oo, yung pinapalo na gano'n. Meron po nga nakagyan eh. Totoo talaga, pinapakay sarili. Doon, sa Pampanga. Sa Pampanga, kapako sa kapit, pati babae, nakapako. Butas dito. Dito talaga, binubutas. Grabe. May butas. Buhay. Hindi, 5 minutes lang naman. Ulitin na ulit. Tanggal na ng Pupunan na ng video. sakit na. May kalyo na nga eh. Butas na yung kalyo. Kasi taon-taon. Taon-taon eh.
may bayad. Binabayaran. May bayad sila kasi maraming turista. Nagbabayad yung mga tao sa barangay. So, bibigyan sila ng ano. Kasi parang artista sila eh. Sila yung mga Ganun. artista doon na pinapanood. Sila yung feature doon eh. Sila yung highlight na